po kayong mga na, pwedeng mabili na bigas sa pangaraw-araw? Wala nga eh. May hindi na kami sa nakatulong eh. Ako kung saan po kayo humingi? Doon kay Mami Chen, gani kay Kapitan. Ah, Dulo para lang siyan, makakain. Di baka mayroon ka, bigyan naman kami ng pamili. Trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Nandito po tayo ngayon sa Sitio Tagisan, bagong na yun ang Antipolo City. At nakita nga po natin si Lola at naramdaman po natin na mayroon siyang bigat-bigat na dala. At hindi na po tayo nag-alangan na kakausapin at ating sinamahan sa kanyang pag-uwi. Sa kontraksyon, may hindi sa nagpira. Sinabi. Ang siwil doon na sa banduan. Ay, ito po. Ito po. Ang gadgal, ibalay mo eh. Ang laad na ayaw niya magpok ko niya. Sabi ko, galing na-disgrasya ka ba eh? Hindi na paayos na. Ay, nag-gusiman dati yan. Galing na-disgrasya, hindi na nakabalik. Ay, ang nabalik ko kita, boy. Ilala natin ito, boy. Hey, kuya. Pinaganda mo talaga. Ako nag-aakot nun maganda pa. Tingnan mo, hindi ka maniwala ka. Puro kulong kang sama to. Disable ka na nga. Disable kami dito. Nagkalakad ko mo. Oh yan, disable din yan. Mabuki pa nga yan. Ati ko kayo makapunta ko. Makalagaw-lagaw? Ikaw hindi ra? Awak ko pupukit-pupukit. Pira kaya edad mo rin ako? Pradi, 67 pa lang. Ah, mas magurang ka o? Kay nanay? Mura na po eh! Dulo mo, brad. Dulo mo, may sublo ka din dyan. Pagkaan. Ito ko kay mamitsing usapan. Halika, pati. Ay, maaya ko, bugas. Ato ka dito, dali ako tingnan mo. Yan lang ako. Eh, madilim. Dali. Ya, kunaw man. Tapas-tapas kita ke dalam darwas. Ke kawayan ni. Dah awak lang jan ter, awak lang jan ke lalayang pulang jari. Bora ko nang payag-payag jan mo. May ilaw to? Wala. May ilaw pa ni. Ah, kanya-kanya kay luto. Oo. Inanay? Ako nang kaway lang kanya, kaya tigo. Manan mo share dati, wala si Ayan doon. Andito ako ngayon sa bahay ni Nanay Helen Inila. Nanay Helen Inila. At Johnny Inila. Johnny Helen Inila. Magkapatid kami. Tapos yun nga nasabi mo para sa akin, ikaw yun. Hindi, si Balo Mantike. Si Balo Mantike. Eh, ako naman po kasi mga taga-Miagaw ako. Karaya. Duro, Miagaw. Kulamo na, sawa ka mo. Mga kababayan ko pala ito, kababayan. No? Sila ni Nanay, si Tatay. Oh. Si Nanay ay... 26! 76 ka? Oo, 1945 bilangin mo. 1945, September 6. Ano ang sunod sa sumbak? 76, tapos si Kamu Tay? 67. 67 ako parang September. Oo, te, tanda na ko. 76 na. Oy, si Nanay pala, 76, mag-77 ka na na. Oo, ngayon September 6. September kami, pareho kami. Parehas kami September 6. May mga kapatid pa kayo sa Iloilo? Ura, aran, digyan kami tanan. Bali, at ano pala sila? Bali, solo. Solo ang pangabuhi. Solo ang buhay, no? Kayo matandang po ay matandang dalaga. Si tatay naman, biyodo. At may tatlong anak. Kaya lang yung isang anak po niya namatay. Ay namatay na disgrasya. Tapos yun nga, na hit and run lang din, no? Hit and run. At hindi man lang nabigyan ng hustisya yung pagkakamatay sa pagka-aksidente. At yung anak ni tatay na isang babae naman po. Tayo may anak, no? Na babae. Nag-asawa. Na may pamilya. Pero talagang masasabi natin na hindi rin makakatulong. Kasi nga, dahil bukod sa pamilyado yung anak niyang babae, ay wala naman trabaho. Kahit yung asawa naman, hindi rin, siguro yung asawa hindi naman makapagbigay sa inyo. Tapos yung isang anak ni tatay pala ay gasoline boy sa Cavite. Silang Cavite. Oo, Silang Cavite. Si nanay naman talaga is ano nga, sa ganda naman ni nanay, siguro nung dalaga pa to, hindi lang talaga nakapag-asawa. Baka siguro nakabukas kayo na isang mga
mga pamangkin, apo? Wala naman kayo, apo? Ay, ano, pamangkin ko, inalagaan ko. Ako nagulaki sa nila, anak ng kapatid ko. Ang laki. Tatlo anak nila lahat eh. Ibig sabihin, naghahanap buhay ka para din sa kanila, yung sweldo mo. Kung may hindi, magbigay bansan ako, bansan hindi. Nagmamuan ako, sabi ng kapatid ko, nang mag-alis ka na lang dahil mag-abroad ako, walang maglaga sa mga anak ko. Ikaw mag-alaga. Nag-abroad yun na, sabi ko nga, nandisgrasya sa dyan, nga, nungto yun. Tsaka, ano, si nanay nga, sa mga panahon kasi nung nagtatrabaho pala si nanay. Yaya ako dito. Eh, wala palang SSS. Kaya wala man lang siya maasahan ngayon. At di ko rin kasi inaasahan ito na magtagpo kami sa isang daan. Isang daan, no? Nay? Yan, no, daan, no, dyan. Sabi na nating aksidente po kami nagkakita nito ni nanay. Eh, swerte ko talaga. Oo, na nagtagpo kami ni nanay kasi nga di ko akalain talaga na mapunta ako dito dahil nakasalubong ko nga lang. Tapos yun, katulad po ni nanay, eh, wala na po kayong inaasahan talaga, di ba? Na kahit, wala na po ba kayong ibang kamag-anak na malalapitan? Well, oh, yun lang, mga kapatid lang namin, kaya mahirap ang buhay nila. Puro, puro sila ka, arkinabalay. Puro, ang isa ko lang tutod na muna. Ngayon, ito ang umutuan sa kanya bahay ay, di ba, nakapunod dami ko, garing na disgrasya. Hindi na gani na paayos, walang ipon. Nakikikitira pa rin kayo dito? Oo, sa kanya to bahay ni akin to. Sa kapatid ko nga, ma-abroad na disgrasya, nga na siya saan. Ito pala. Nakitirahan kami. Tapos, sa mayroon po kayong mga na pwedeng mabili na bigas sa pangaraw-araw? Wala nga eh. May hindi ka kami sa nakatulong eh. Ako, kung saan po kayo humingi? Dito kay kapitan. Ah, kung para lang minsan, makakain. Eh, baka mayroon ka, bigyan naman kami ng pangaraw-araw. Ay, tapos, tulad din nanay, kayo nanay, naghahanap din kayo ng mga may malapitan. Oo. Para lang sana. Oo, pagkain. Oo. Yan, yung sitwasyon nga nila ni nanay, tsaka ni tatay nakita talagang... Nakita ko naman eh, ikaw. Ano? Nabubuhay na lang sila sa talagang para-paraan. No? Minsan, magbasura kami, no? Nagawa niyo din po tayo, magbasura na rin din. Kaya pamaligya kami ka buti. Biyaryo. Buti, dali sa pasako, plastic, karton. Yan, medyo si pati si tatay nga, ay nagawa na rin niya magkalakal, no? Kalakal para lang may makain. Pero mistiso tay. Mistiso po kayo, pugi. Pugi yan ano? Ang bata, yan siya eh. Tapos si tatay nga pala eh. Na... Magsasaka lang tuloy. Magsasaka. Sa palayan, magsasaka. Bundok. So wala din, SSS yun. Kaya sa ngayon nga po, wala rin si tatay pala ispensyon. Pero maganda sana nito ngayon, dahil kahit wala po silang pensyon sa SSS, ay meron po kayong pensyon sa senior. Kaya lang, isang beses mo lang ma, isang taon, isang beses lang po nila matatanggap yung pension nila sa loob ng isang taon? Isang bigayan lang. Pag sabihin mo, 500 lang naman sa isang kabuhay. Okay, kuhan mo doon lang, sabihin natin na 6,000 ang isa katuwa. Isang taon, no? 6,000 isang taon. Eh, kailangan isang taon ka pa maghihintay. Uy, biro ko. Para makakain. O paano na nga yung kakainin, di ba? Lalo na wala kayong maasahan. Okay. Minsan, kung wala kami makain, sir, maa-add ko sa mga kakilala ko. Ang hingi-ingi na lang. Tawanda ko kaisda, isan, makainin, gulay. Pero sa ngayon ay, ano po ba ang sitwasyon nyo talaga? Sir, ako dapat gusto ko mamumuhay ng matagal, nga walang balatian, walang sakit, na makakain lang. Kahit payat lang tayo, kung walang sakit. At makakain ng sa araw-araw, kahit ulang-ulang, basta may kanin, may bigas, at saka huwag bigyan ng sakit. Tama. Na magutuman ka, hindi bali na ulang-ulang lang, basta may saingin lang lagi araw-araw nga makakain. Dahil yan ang mahirap, pag hindi tayo makakain, magutuman tayo, yan nagkaroon ang atin balatian, sakit. Nagpunta ako sa Gitwan, nagpunta ako sa kapatid ko, ay sabi ko, maano ako ng pera sa kanya, ay wala akong kala na pang saingan. Ay wala siya, ay trabaho sa Gitwan, bago lang trabaho, kontraksyon. Wala siya dyan, di umuwi ako, wala akong dala kahit 5 doleng. Kaya nagmadali ako. Tulad niyan, wala kayong dala, di may ma... Pero may makakain pa din po kayo ngayon. May bigas, may kanin, bahaw lang kainin namin kahit pagkita ko pa ako ba sa iyo. May bahaw pa naman. Bahaw. Pero may bigas pa po kayo. May sa ingay na isang saingan lang ako, bukas. Ay, wala naman ako di ano. Sadyang may dahilan ang Diyos kung bakit kami ni Lola ay pinagtagpo sa daan.
Kung kami nagkakita-kita ng dalawa, di gusto niya magpasyal niya bahay, di nala ko siya dito. Para patunayan nga makita ng bahay ko nga tapal-tapal lang. Nga nadaganan ang gulong ng sasakyan, kagbato. Ay kung di daganan, mapalid na nga nginay ang... Lilipad. Ang nilipad ng hangin ay wala, hindi napako, sira-sira ang mga bubong. Ang bubong nila, tapalan lang namin ng mga payong, kung may sira nga payong, kasi daganan ng siya ng bato. Kahit tingnan nyo dito, dahil baka sabihin nyo nagsinungaling lang ako, tingnan nyo para nyo malaman kung ano ang sitwasyon. Bahay ito, hindi, pang akin natirahan ko, mabuti may bahay kapatid ko, pinatira sa akin. Wala akong sariling bahay. Ano lang ko sa bahay kapatid ko. Pero ngayon ay kamusta naman po ang inyong kalusugan? Ganito nangayayat ako sa sakit ko kag problema. Ano pong sakit ninyo? Ano sakit tungod ko kag mayuma arthritis. Yon saka hindi ko katulog sir kung gabi. Hirap ka na makatulog. Hirap, nagpa-BP ako doon kanina 120 over 70. Doon no, sa EMG nga. Sakto doon. Lang, tama lang. Hindi, sabi ng low blood kasi ang shot ko nga dugo 130 over 80. Dapat? Oo, dapat. Ay, 120-80 lang. Kailangan mo ng mga talbos pala sana, mga gulay-gulay, no? Ay, gulay mo lang. Ano ibili mo ka, gusto man magpasarap, wala ka man pira nga pang bili. Gulay lang, minsan asin gani, sa bawa ng tubig eh. Tapos kamatis, idingdil ko sa tuyo. Kamatis lang para... Kung may pambili sana. O, kung may pambili ako, hindi ako magtiyaga, pero wala akong pambili. Tapos ang tulad niyan, kayo po ay may sakit-sakit kung saan sa parte ng katawan niyo. Oo. May ang importante gid gamot sa akin mga sakit. Tulad po ng sakit niyo sa rayuma? Oo, mayuma at saka hindi ko makatulog kag ang ano ko, may UTI ako. Hindi ko pa nakapagamot. Amot anemic ka pa? Oo, anemic pa ako. Yung mata niyo po nay, kamusta? Ang mata ko malabo na. Ay, yung pangkain niyo, kamusta po? Ganado. May ganado, minsan may hindi rin. Hindi para pareho, sir. Hirap ka lang talaga makatulog. Oo, hirap makatulog. Minsan siyang uras ang tulog ko. Magabi, umaga na. Di siyempre, giga ka lang ay gabi. Hindi ka man makakilos. Umaga na, mahabangon na lang ako. Nakita mo naman ang sitwasyon ko at ang aking kalagayan. Hirap na hirap ako. Sa pagkilos ko, sa paggalaw ko, mag-iisa lang ako. Wala akong mauutusan. Kahit hindi ko matiis nga maglabas nga magbili. Lumalabas ako dahil wala akong mauutusan. Mag-isa lang ako. Sinasadya ko talaga, kahit masakit ang aking lahat ng katawan, pakiramdam, wala naman ako magawa dahil mag-isa lang ko sa buhay ko, kung mag-anak ko, mga pinsan ko, kung saan man kayo, sa Gimbal, sa Iloilo, dito ako sa Manila. Makita niyo ako kung mapanood niyo ako sa ano, ang aking sitwasyon dito, hirap na hirap ako sa aking karamdaman na sakit. Pwede ba nga tulungan niyo ako sa pagpagamot ng aking kalagayan. Diyan nga mga pinsan ko, mga pagkamag-anak namin, kababayan namin sa Gimbal, Iloilo. Okay lang ako dito, pero gusto ko nga makita rin kayo, pero wala tayong magagawa, nagkalalayoan tayo. Sa habag at biyaya ng Panginoon ay nagawa tayo ng kahunting halaga para sa kanilang pangailangan mula po sa Oldies TV. Nanay, saka si tatay, natapos na nga rin yung aming kwentuhan. At saka si nanay nga, so masaya ka ba, nay? Opo, okay lang. Basta nagkita tayo at nagkwentuhan tayo. Masaya. Nabuhay ang aking karamdaman dahil nagkakausap tayo. Wakalain nga magkasalubong tayo sa daanan. Siguro ano yan ng Panginoon. Amen. Amen. Yun, nakilala ko po si nanay sa daan at saka si tatay. Nakilala ko na rin siya dito sa mismong bahay dito na tinitirhan nila. At hindi nga rin kanila talaga itong bahay na ito na tinitirhan. Nakikitira, di ba? Opo. Ano din po, mga nakakaluwag din sa buhay. Sana makatulong po tayo sa mga ganitong katulad po nila ng mga senior citizen. Sana matulungan po natin. Malit man na bagay, piso man yan, pag pinagsama-sama natin, makakatulong po tayo sa mga katulad po nito ng mga senior citizen at maitulong natin sa kanila kahit na pangangailangan po nila sa pang-araw-araw. Yeah, maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong pagtulong sa mga